Pangasinan paborito, bali-bali rito dugan da jay. Nandun na lang pasirin. Ga, abayan mo, tamundoy mo tayo sa nagutan sa labi. Aya sa number one pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:06 na kabuwasan. Masantos tan maabig aya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig aya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakaulipyo adasayan kabuwasan. Bakteryan lingkor Timog ti Pangasinan Dennis Mojares. Kay bamot si kapaborito Errol Horado. Tanja technical control si Engineer Nixon Dakal. Agaw natin na Lunes 13 ada bulan na Abril 2026. Gada saray ulo na balita dan lokal. Radyo Pangasinan Balita. Masulok iya sa kay milyon kantidad na siyaw asamsama at matalunggaring niya drug bypass operation jad baloy na kalasyaw. Radyo Pangasinan Balita. Iskinite laki sinasagsag imbatik yung patambalan. Radyo Pangasinan Balita. Duara na kalaso na motorsiklo at bakyar sa kay sa hurat.
Radyo Pangasinan Balita. High value individual asakote dyan syudad na dugupan Cebu asamsam ng otoridad. Radyo Pangasinan Balita. Unda pagtayo ada saray ulo na balita nasyonal. Radyo Pangasinan Almusal Balita. 60 pesos kada litro presyo na petrolyo aglanay pawel palapag ng goron. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Supply na LPG nagnap kuno unong at DOE. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Kampunan Sara agira kuno kabado at pantistigo na madriyaga. Radyo Pangasinan Almusal Balita. US taniran agira akapanpaknan. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Oras nila alas 6:09 na kabuwasan tanatan wadyara detalye ada saray balita da lokal. High value individual na plagad lima na otoridad ading kasan drug bypass operation na ginawa dyan baloy na Kalasyaw, Pangasinan. Sa tanya anti-drug bypass operation so yung kasahan na Kalasyaw Police dyan koordinasyon na Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Regional Office 1 ya na resulta din paka-aresto na 39 anyos siya laki laborer residente na bitdan na baloy. Si Katoso dinagkami at ampula kaya rin ninyawat sa kaya heat shield transparent plastic sa siya yan ang karga na Cebu kasalat na 500 piso mark money man kinapkapahan sa biglang suspect a recover sa malagya sa siya tana natay sa siya ng karga na Cebu taluran ni Nosaria plastic sa siya sa kaya genuine na 500 piso bill sa kaya 1,000 piso bill budol money, limaran lighters sa kaya budol plastic sachet, sa kaya katli, sa kaya timbangan, sa kaya caliber 38 revolver, 16 rounds na caliber 38 ammunition, sa kaya 9 bala, sa kaya sling bag tan sa kaya plastic container, sa may shabuso awalaan na bulat ya 149.1 gramo manbili na 1,013,880 insigap na korte sukaso ng sungga na seksyon na 5 at 11 article 2 na Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 kan kaso ng sungga na Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition laban na David Lang suspect. Indayo ng PNP Provincial Director Police Colonel Arbel Merculio sumatalinggarin niya anti-drug bypass operation yan na paerso itatayak na legal ya droga luyag na Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. Iskinait laki sinasagsag agawa sa insidente doras na alas 3 na palbangon de barangay Binabalian bali na Bulinaw, Pangasinan. Unong investigasyon ng pulis Bulinaw parehon na bimagop at iskinait sa biktima tan suspect sa tay makasingog at abitlan insidente lapod ang panbastos na biktima Pada BA kaiba na suspect kanyan na si Karay ng Buntalan lega niya agawa sa gulo ginatman na mga yus na armas sa biktima bang balat tununaan na suspect manamaglay na pangusar na boto ang pagpagtudolo na biktima kan sinasagsag sa biktima jada nandoon na parte na laman partikular jada bunig tampon yung batik yung patambalan sa biktima tana sa may suspect lapod si katumat sa asugatan akabatan niya pareho na kainom na alak sa biktima tan suspect singigan na sa may insidente. Radyo Pangasinan Balita.
Pinatulogan niya tatambalan sa laking driver ng motorsiklo. Lega niya sa may akangkasid si Kato sa pulismat ya tatambalan na daw ospital. Kaya rin si karaso na aksidente di barangay Katungi, Bali na Bulinaw, Pangasinan. Unong investigasyon ng pulis akalugan na jada motorsiklo raya duara na biktima na ontotombok so tricycle ya si karaya umbabatik yung karukaya na karsada pasado alas 5 ng araw agawa sa aksidente ng only ko so ontotombok ya tricycle o di man overtake so abitlan na tricycle bangbalat at abang gatunya so abitlan motorsiklo singagan na sa may impakabasibas na biktima kan si karaso bimasig eda tricycle ya akaparada gilig na karsada akagamor na ilay sugat sa biktima jad man durang pasen na laman kan si karayong batik ya patambalan bangbalat ang deklaran dead on arrival so driver na abitlan na motorsiklo. Radyo Pangasinan Balita. Only lugar that 140,800 ya kantidad na siya buha sa kote na taklay na ulit yung syudad na dugupan. Saray kabiyangan na PNP Drug Enforcement Group Special Operation Unit. So, ang kasa anti-drug bypass operation pasado alas 12 ng araw. Dad barangay Bunuan Binlok yan ang resulta ng pakarol na suspect. Asam-samad 5 na suspect so 5 rin hitsel da transparent plastic sa siya. Yan ang karga na siya buo. Walay balaton 21 gramo. Mambili na 142,800 kan aron niran drug paraphernalia sa may suspect so tuturing ya high value individual jada luyag na Pangasinan. Sa may suspect so pinawit niya police station tan si Katoy si panla na kaso din sunggay na Section 5 tan 11 Article 2 na Republic Act 9165 o Dangerous Drug Act of 2002. Radyo Pangasinan Balita. Naringalan ere katibukelan niya balitad lokal antes tayo nanda pagadasari balitad nasyonal wajan nire pigaran paimano. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, bowl and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung Kapuasan, Pangasinan.
Dennis Muarez, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabing Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 Pop Music Station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Six 18 na po ng umaga, alas 6:18. Radyo Pangasinan, Almusal, Papalita. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad. Almusal Balita ngayong araw ng Monday. Radyo Pangasinan, Almusal, Papalita. Inamin ni Department of Energy Secretary Sharon Garin na hindi na maibabalik sa 60 pesos kada litro ang presyo ng mga produktong petrolyo sa bansa. Ito'y bunsod na rin anya ng structural damage na idinulot ng tensyon sa gitnang silangan. Ayon kay Garin, nananatiling unpredictable ang kaguluhan sa rehiyon at kahit ngayong humupa ng tensyon ay maaaring matagalan pa ang pagkumpuni sa mga oil-related facilities na naapektuhan nito. Samantala, sinabi rin ni Garin na kung tama ang implementasyon, ang fuel subsidy ng pamahalaan para sa mga jeepney drivers ay maaaring tumagal ng mula 3 hanggang 4 na buwan. Una nang inanunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magkakaloob sila ng 10 pesos kada litro na fuel subsidy para sa public utility vehicles sa loob ng 3 buwan. Ito ay sisimulan sa Metro Manila at limitado ng hanggang 150 liters kada linggo lamang. Radyo Pangasinan, Almusal, Papalita. Samantala, inanunsyo kahapon ni DOE Secretary Sharon Garon na magkakaroon ng rollback na 20 pesos kada litro ng presyo ng diesel sa bansa ngayong linggong ito. Sa isang Facebook post, sinabi rin ni Garin na magkakaroon din ng tapya sa presyo ng gasolina na aabot sa 4 pesos 43 centavos kada litro. Samantala, ang presyo ng kerosene inaasahang bababa rin ng 8 pesos and 50 centavos per liter. Ayon kay Garin, ang naturang estimated price adjustment ay para sa April 14, Martes hanggang April 20, araw ng Lunes. Nilinaw din naman ni Garin na bagamat hindi lang gasolinahan ay pare-pareho ng pump prices, ang minimum rollback anya o bawas presyo sa Martes ay dapat napasok sa kanyang tinutukoy na estimate. Radyo Pangasinan, Almusal, Papalita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Papalita. nananawagan sa publiko si Secretary Sharon Garin na bantayan ang presyo ng liquefied petroleum gas o LPG at isumbong sa mga otoridad ang mga tindahan na gumagawa ng araw-araw na pagbabago sa presyo nito. Sinabi ni Garin na nang magkaroon ng problema ang mga lokal na supplier dahil sa sigalot sa gitnang silangan ay kaagad na naghanap ang mga kumpanya ng alternatibong pinagmumulan tulad ng China at Hong Kong. Subalit matapos niya ang mga pag-uusap sa pamahalaan ay nagkasundo ang Philippine National Oil Company o PNOC at mga pribadong kumpanya na magsanib puwersa upang bumili ng isang barkong kargado ng LPG para palakasin ang lokal na supply. Tinatapos na anya ng pamahalaan at pribadong sektor ang kontrata sa bagong supplier. Dahil dito kaya siniguro ni Garin na sapat ang supply ng LPG at nagtutulungan ang pamahalaan at pribadong sektor para palakasin ang inventaryo ng LPG.
Tatanong naman ng kalihim na posibilidad na maubusan ng LPG ang stock sa bansa. Hindi naman. Subalit tumaasaan niya ang presyo nito mula 1,100 ay naging 1,500 na at sobrang lakian niya ito, bagamat mananatili ito sa loob ng isang buwan dahil kada buwan nagbabago ang presyo nito. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. inihayag ni Vice President J.D. Vance nitong linggo na nabigo ang Amerika at ang Iran na makabuo ng kasunduan sa ginanap na peace talk sa Pakistan ayon sa ulat ng Agence France Press. Pinangunahan ni Vance ang delegasyon ng Amerika sa pakikipag-usap sa Iran, bagaman at wala silang nakuhang commitment mula sa Tehran kaugnay sa nuclear issue kahit pa sinabi niyang ibinigay niya ang best and final offer. Sinabi ni Vance na wala silang nakikitang fundamental commitment mula sa Iran na hindi sila gagawa ng nuclear weapons sa kasalukuyan at sa hinaharap na panahon. Ipinahiwatig din ni Vance na binibigyan pa rin niya ng oras ang Iran na ikonsidera ang alok ng Amerika. Iniulat ng Iranian media na magpapatuloy ang makasaysayang pag-uusap kung saan pinaniniwala ang isa sa pinakamahulugang issue, ang Strait of Hormuz. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. hindi umano nangangamba ang kampo ni Vice President Sara Duterte na gagawing pagtestigo ni Ramil Madriaga, ang self-confessed bagman ng Vice Presidente sa isa siyasagawang impeachment hearing laban sa kanya sa Kamara bukas April 13 o April 14. Ayon kay Attorney Salvador Panelo Jr., legal counsel ni Duterte, batid naman nilang puro kasinungalingan lamang ang sasabihin ni Madriaga at kayang-kayaan niya nilang patunayan sa proper forum. Iniyak din ni Panelo na hindi pipigilan ng kampo ng Vice Presidente si Madriaga sa pagtestigo nito dahil naniniwala sila na siya ang weakest link ng impeachment case. Kumpiyansa rin ang abogado nauna nang pinantulutan ng Manila Regional Trial Court si Madriaga na dumalo sa impeachment hearing ni Duterte sa House Committee on Justice bukas. Si Madriaga na kasalukuyang nakapit dahil sa kinakaharap na kasong kidnapping ay sinampahan na rin ni Duterte ng kasong perjury sa Taguig City Prosecutor's Office dahil sa umano'y pagpapanggap na campaign supporter niya. Nilinaw naman ni Panelo na ang pagsasampa ng kaso ng Vice Presidente laban kay Madriaga ay hindi upang pigilan ito sa pagtestigo sa impeachment. Ayon kay Panelo, naniniwala silang ang testimonya ni Madriaga ay maaari pang ang makapagpalakas sa inihain nilang perjury case laban dito. Samantala, binigyang din rin ni Panelo na walang kinalaman ang kampo ni VP Sara sa umano'y banta sa kaligtasan ni Madriaga dahil gustong-gusto nga niya nila itong tumestigo dahil ito ang itinuturing nilang star witness nila. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin ang ating mga pambungad. Almusal Balita ngayong araw ng Monday. Oras po natin alas 6:27 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita.
ang puta-putang Iran balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate trucks. Hiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sonata. Saan ang puta-putang Iran impormasyon? Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Looking for delicious food you can trust for any occasions? Discover the taste of Genlicious Food Service. From everyday meals to grand celebrations, we serve home-cooked goodness with restaurant quality flavor. Indulge in their best sellers. Perfect for birthdays, anniversaries, meetings, and family gatherings. Let Genlicious Food Service take care of your food so you can enjoy every moment. Prepared with care, made with quality ingredients, and served with love. Every bite is worth it. Order now. Message Delicious Food Service on their FB page or call 0954-463-5305. Because with Delicious, great taste meets their value. Delicious Food Service. We cook, you celebrate. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bumalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarap, Paborito. Diyan Urbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:31 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan Maabig Kabuasan Pangasinan. Ang inyo pong ayan, makakasama sa umagang ito, Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mark Terrell Lingkor, ating magpipangasinan Dennis Muharis, at kasama din natin dyan sa may technical control, nag-iisang pogi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Para napapansin ko ay patas pababa ka naman dyan. Ayan. Ay, yung ano, Okay. yung upuan ko okay na. Okay na. Kasi bumili na ng bago. Ayan. Talagang mapagmahal si Manager Joey Baby, ha. Malandaan niya.
Balong-daan. Tuloy. Aha. Ayan, aha. So, magandang umaga sa iyo, kapaborito Errol. Magandang umaga sa lahat ng mga maagang gumigising, mga magsasaka, mga mangingisda, mga guro, mga estudyante, Yung mga empleyado sa gobyerno. o yung mga drivers on the road. Dahil ang kanilang pasok ay alas 7 ng umaga. Dahil sa 4 na araw na pasok nila, Monday to Thursday. At 7 a.m. to 6. Pero yung mga estudyante ko na hanggang Friday, may hanggang Sabado pa mga estudyante. Bakasyon eh. Hindi, doon sa May ibang universidad may pasok. may pasok. Pero sa elementarya at high school, bakasyon. Ayan, oo. Kaya, yun nga. Enrollment lawat. Enrollment, Aha. Talagang ganyan. Kaching! Kanto lang. Talagang ganyan. Walang matad bulsam. Kayong mga drivers on the road, medyo mag-ingat-ingat sa pagmamaniho. May balita tayo na mag-rollback bukas, malaki-laki. Ano malaki-laki? Manipis lang yan kumpara sa taas nila. Malaki-laki. Kaya nga si Engineer Nixon Dacal, sabi niya, mag-rollback bukas, sabi niya, oo nga, antayin mo lang yung bukas, kako, pag nabusan ng gasolina yung kariton mo, Iugip yung magasolinaan. hindi, ang gagawin niya, yung pag-uwi niya, Sakbatan to. sa puluto. May mga gasolina, may makasampa ni. Ayan, Saan na boss lang mga gasolina ay dakol. correct. Kawawa ni at palikatan tayo tayo rollback ay. Kaya nga Pero mas makapalikat no dire-diretso la. Kaya nga, sana. At mayroon yung sinabi ng Land Transportation Franchising Regulatory Board, LTFRB, na ibabalik daw yung service contracting program para sa public utility vehicles, kapaborito. Ang sinasabi ng LTFRB ay muling ipapatupad ang service contracting program para sa mga driver ng PUB upang matugunan ang patuloy na pagtaas ng presyo ng langis, pero too late na hero na yata. Oo nga niya. Sapagkat mayroon ng mga rollback. Ng langis. Ayon kay Acting Transportation Secretary Giovanni Lopez, na humihiling ang kanilang ahensya sa Department of Budget and Management, DBM, para ipatupad ang programang ito itong Abril 15. 15. Ang pagpapatupad Ang ito. service contracting program ay nasa ilalim ng Republic Act number 11494 bilang tugon sa epekto ng ito nga yung nangyayari. Di ba meron ng yung fuel subsidy na binibigay ng gobyerno, Pero hindi pa lahat. sa mga Hindi pa drivers lahat. hindi pa lahat. Isa lang sa Metro Manila yan. Ito tugon sa crisis dahil dito sa tension sa gitnang silangan. Ang fuel subsidy ay tulong pinansyal sa langis na pinapatupad sa pamamagitan ng Pantawid Pasada program para sa mga jeepneys, tricycle drivers, operators na pinondohan sa ilalim ng GAA. General Appropriations Act sa taunang budget ng gobyerno. Ibig sabihin, ang layunin ng subsidiya ay naglalayong maibsan ang epekto ng taas sa presyo ng krudo at gasolina sa mga PUB drivers, operators at iba pang sektor ng transportasyon at iba pa base doon sa Republic Act 11494. Yung 11494 yan yung yung bayanihan yan eh. Bayanihan, tama. Yung bayanihan to recover as one act o bayanihan act.
Bayanihan 2. Oo, tama. Ang batas na ito na naglalayong magbigay ng karagdagang kapangyarihan sa Pangulo at maglaan ng pondo upang matulungan ang mga operators at drivers ng pampublikong sasakyan. Ito yung ito yung bayanihan to recover as one act. Di ba ito yung batas na nilagdaan ng dating Pangulong Duterte? Naglalayong tugunan yung epekto ng pandemya noon, ng COVID-19. Pero gusto nilang ibalik ito di ba? Ayon sa LTFRB. Tingnan natin kung ito nga ay gusto ng Pangulo ng Pilipinas, si Ferdinand Marcos Jr. na ibalik yung naturang programa na yan. Pero nabanggit mo kanina yung yung hiling ng LTFRB, yung contracting program, maraming umaangay dito ng mga drivers tulad ng aking nasakyan kanina, sabi niya ayaw ko na isali dyan sa contracting program. Bakit? Mahal ang gasolina. Tapos yung every kilometer yata yun kapaborito Errol na discount sabi niya. Tapos yung mga senior citizen 20% plus discount na 20%, 40%. Ganun din sa estudyante, sabi niya. Oo. So, yun po yung dyan ibabalik nila yan, yung naturang na yan. Yung panukala yung naturang hakbang na yan. Oo. So, itong naturang service contracting program na inisyatibo ng DOTR at LTFRB kung saan binabayaran ang gobyerno ng gobyerno ang mga PUB drivers at operators kada kilometro ng kailang biyahe. Ibig sabihin may kung yung pasahero man o wala binabayaran niya ng gobyerno, kapaborito Errol. Para raw makatulong sa mataas na presyo ng lahat. Layunin nitong tiyakin ang kita ng tsuper at magbigay diskwento sa mga pasahero. Di ba nakapaloob sa programa na yan ang libreng sakay. Hindi lang yung diskwento doon sa programa na yan. Yung naturang contracting program na yan. Di ba? Yung tawag dyan gross contracting. Na nasa ilalim ng Public Utility Vehicle Service Contracting Program. Ito ay ang isang sistema kung saan binabayaran ng gobyerno ang mga operator at driver ng PUB batay sa bawat kilometro ng kanilang tinatakbo. Okay. Ibig mong sabihin ang layunin ay upang tiyakin ang tuloy-tuloy na serbisyo ng pampublikong transportasyon, bigyan ng matatag na kita ang mga drivers at magbigay sila ng libreng sakay sa publiko. Sa pamamagitan ng DILG Memorandum Circular Number 2025-054, ito ay nagpapaalala sa mga local government unit na suportahan at ipatupad ang service contracting program. Ang ganitong sistema ay bahagi ng tugon ng gobyerno upang matulungan sa yung mga drivers at operators na apektado ng pagtaas ng presyo ng krudo at para sa maayos na sistema ng transportasyon. Di ba? So yun yung isang dyan. Ngayon, nagkaroon ng ilang araw lang yung CISPAR, di ba? Ilang araw yung CISPAR sa pagitan ng United States at saka Iran. Ngayon mukhang hindi yata nagkasundo kapaborito Errol. Yung ako'y aliwan aliwan fruitful. Kuhanan Vice President Vance. Ng United States. Kasi hindi yata pumayag dun sa mga agreement. Tulad ng pagpapagawa ng nuklear. Yun ang hindi sila, ibig sabihin, walay good ma.
na Iran yan ang manggawa. Hindi po ayag ang Iran. So yun yung isa dyan. So ngayon, yung naturang ceasefire na yan na hiniling sa Iran at saka United States upang buksan yung mabuksan yung daanan ng mga langis, yung tinatawag na Strait of Hormuz, yung sa Iran. Ngayon ito na nakadaan na yung mga ilang mga barko na mga naglalaman ng mga langis. Particular dito sa Pilipinas may dumating na naman na barko. So bumaba yung presyo ngayon. Bababa ng 20 piso yata sa diesel bukas pa yan. Bukas. At Yan yung 20.89 per liter ng diesel. Sa gasolina naman, 4 pesos and 43 centavos. Kerosene, 8 pesos and 50 centavos. Ngunit may sinabi si Lola mo karon Ang sabi? na hindi na may nahirapan, hindi may balik sa Hindi 60. na may babalik yung 60 pesos. Kung may babalik mo, parang kanta yun, kung may babalik mo lang. So yun po, at least unti-unting bumababa, magkakaroon ng tapyas sa presyo ng gasolina, hindi na mahirapan ang mga transportasyon, especially yung mga public utility vehicles na umaaray sa napakataas na presyo ng diesel. Siyempre, yung kikitahin nila mapupunta sa gasolina lang para sa pamilya, wala, di ba? So yun yung ako ngayon. Yun nga, hindi nagkasundo ang Iran sa US. Ano naman ang mangyayari dyan kung sakasakali? Huwag naman sanang magkaroon uli ng sagalot. Ayan na lang yung nag-uusap sila, patuloy na mag-usap, pero sana magkaroon na ng pisto, yung magandang pag-uusap. Magandang usapan, yung talagang peace talk. At yung Strait of Hormuz. Ang balita natin dyan, nung pumayag ng padaanin, naniningil naman daw yung Iran. Yun ang naman, isang problema dyan. Dapat huwag nang maningil sana yung Iran. Wala tayong magagawa kasi doon na talaga yung daanan ng mga barkong nagdadala ng mga langis Walang ibang daan. Walang ibang daan kaya yun na ginagawa ng Iran, pinipirsa itong mga nagdadala ng mga langis na dumadaan doon sa naturang lugar na yan. Sana masolusyonan na yan at magkaroon ng kapayapaan dyan sa naturang lugar na yan, sa Iran at saka sa US. Dapat magkasundo na sila kung ano man yung maaaring ikabubuti ng usapan. Dapat yun ng gawin sana, no? Ng dalawang panig. Actually, ang nag-initiate yata dyan nung yung peace talk Pakistan, di ba? Ang nag-initiate dyan sa naturang peace talk. Sige, tumetay-tay. So yung tulay sa pagkakaroon ng konsana, pag-uusap ng dalawang panig. So sabay-sabay nating ipagdasal. Sana po tuloy-tuloy na yung ceasefire na yan. Hindi lang 2 linggo kundi tuloy-tuloy na sana na magkaroon ng kapayapaan para sa gayon hindi tayo apektado, kasi lahat apektado di ba? Apektado tayo dahil siyempre pag walang gasolina, ano mangyayari? Wala din yung mga pangunahing produkto, siyempre tataas yan. Kaya't apektado tayo lahat dyan sa pangyayari sa
agit ng silangan. Takas. Ha? Takas. Takas? Mhm. Anong takas? Takas. Oh, hindi mo na yun, nakita yung social media Oo. na may 3 nakatakas Na? sa kulungan ng SWAL PNP. Oo! Oo. Oo! Ang April 12 kahapon. Kahapon? Napalbango, karon may palbango. April 12. April 12 alas 2. Banda alas 2. Yung mga Hindi lang nakatakas. isa, 3. hindi lang 2, Oo. kundi 3. 3. Ano nangyari sa kapulisan ng Ang Tuluan? katulante wala katakasira kulungan na SWAL PNP. So taluran suspect na banda alas 2 na palbangon ng simba. Oo. Karaman April 12. So manlima taman duga alas Tama, 2. tama. Oo. Oo. Sa suspect at wala rin kaso dan so si kidnapping. Uy. Motor napping. Oo. Karnap siguro. So tawagad saya. Motor Karnap. nap. Oo. Si Reynaldo Dizon. Teka, Rinaldo Dizon, yun yung Hinangaran ng darang. yun yung nahuli sa linggay niya tayo na yung nagnakaw ng motor yun sa SWAL noon. Taga Dumalandan East. Taga-linggay yun eh. Oo. Ang may sakay balot si Jerry Calib Jr. At taga Labrador. Labrador. May 9165 o illegal drugs. Drugs. Sana may sakay may Jomar Magayaga. Taga Malasiki. Kason pa nagtakaw. Ayan, oo. Kaya... Ano kung ano daw ang ginawa? Anong ginawa? Habang walang tao, kita mo wala daw kasing pulis doon sa may malapit sa may selda. Aha. Katon na kakakalikalan dami king kuno. May release. Padlock. Padlock. Oo, siyempre may padlock doon, may puwerta. Hanggang sa litek kanto. Kung may video kung may video. So may CCTV. May CCTV, meron. Ba't hindi naman na-motor ng Meron ding pulis na dumadaan-daan na tinimingan daya ang gapo. Taalokasan lang may puwerta. San larakyan. Timakas. Yun ang kwan dyan. Problema dyan. Dapat mahuli kaagad yan yung mga nakatakas na yan. In post the social media, hanggang saya ikinay litrato tan ngaranda ken wala ray malinaw yung litrato. Kasi yung nahuli na kwan, na ibalita ko noon, na nahuli dyan sa Lingayen, yung suspect. Pero nagnaka ng motor dyan sa kwan sa Solian So nahulihan din ng kwan yan ng drugs kung hindi ako nagkakamali Yung motor? Yung nagkarnap ng motor. Taga Dumalandan. Yung hepe pala dyan, na itong si Police Major Vincent Jasper Magsarili. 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 Police Major Vincent Jasper Magsarili. Ay mukhang sinibak na sa pwesto. Siyempre, one strike policy yan One strike policy. Kapag nakagawa ako, may mga nangyari, hindi mo naresolve ka agad, one strike policy yan Oo. Akin balot at kinay, may ginanggano dan kinawa. Tinanggal. Pero wala sa video nung nilabas na CCTV nung isang page dyan sa SWAL na kakalikalan to. Say walad CCTV la ya pimaway at amay akalukas la. Akalukas la. Akalukas la. Teka, bakit Hindi, ayon sa investigasyon daw, katulan lantin alukasan, amay kinakalikal danan ang gapi bantay. Pero yung sa CCTV na nakita ko ay siguro tapos na yung pangyayari ng kalikal. Dahil bukas na yung gate. Teka, pag kinalikal mo, kung nandiyan yung CCTV nakatutok, kitang-kita yung pagkakalikal. Sana.
Mhm. Kasi nakita yung pagbukas ng pintuan, di ba? Oh, so ibig sabihin bakit ganun? Ha? Dapat kanyan, dapat nakatutok yung CCTV kaya nga kanyan may CCTV. Ngayon, sino ang dapat TV. Eh di isisi sa TV. CCTV? Ha? Bakit ganun? Ang nangyari? Isisi sa TV. CCTV. Sigawan to ni may sa kay Timakas. Oh. Itulak to may yun. Puerta. Oh. Kalukas la. Anto na itulak. Kamanaya. Pakabig pala. Oo. Paguyur manaya. Oo. Paguyur to. Uy. Oh. Kunya manaya pa lukas. Wala yung dalan. Ya polis. Oh. Inka po to. Ah. Ano kin nagahalatado. Pero kita mo alas 2 ng madaling araw. Yung mga preso palakad-lakad lang sa kanilang selda. Dapat nanonood sa walay pulis. Anti gago akin unugit. Correct. Di man kayo ay. Dapat, ano yung gabay sa unugit. Dukol kin man. Dapat sinutan Wala nila. alas 2 ng madaling araw. Tapos- Maga alas 2. Oo. Yung tatlo, agara makaroon. Agara makaroon Yeah. Singaran ta may may wala lang plano dan talaga. Ang tanong dyan, paano sila nakakuha ng Panagkalikal. yung object? Paano sila nakakuha ng object? So malamang dyan, isa sa mga dyan, Dalaw. inmates, yung dalaw nila. Dalaw. May pag-inmate yun yung naka... Kaya nga, binigyan siya ng ng object. Yung dalaw nagbigay ng object sa isang inmate dyan sa naturang... Pero yung mga kulungan kasi hindi mo basta-basta yan eh. Tama. Yung mga selda sa police station. Oo. Hindi mo basta-basta kasi unang-una supposed to be pag may police doon lahat ng movement mamamonitor mo. Oo. Kita mo. Doon nga sa may katabing selda wala ngang pulis. Walang pulis. Walang pulis. Bakit walang pulis? Nasaan mga pulis? Hindi ko alam. Siyempre, alauna pasado. Aba? Alauna pasado. Oo. Nakapalbangon. Tulad nitong kandun, pangyayari dyan sa Burgos, isa ring takas priso. Oo. Kapigantan. Ito ay nangyari noong kailan ito? Nangyari noong Abril 6. Oo. Tumakas ito sa pasilidad ng Burgos. May kaso rin na karnapping. Tingnan mo, yung video, habang itinutulak niya ito, hindi niya maitulak kasi nga paguyur. Paguyur. Nung itutulak to, eksakto, nung impawil to, nitala may pulis. Oo. May pulis, may police woman. Babae. Babae. Oo, police woman, yeah. So, nagkita sa CCTV yung action ng kailang paglabas sana at saka yung pulis. Pero bakit hindi nakuha ng CCTV yung pagkakalikal? Hindi, baka pinultot na. Dapat Kasi pag iba ang may makabantay saya at kina may palpalaran ya mangkuminto. May palpalaran ya mangkuminto sa iba hindi kalukas lang talaga tan. Hindi Kasi may CCTV pimaway. Dapat i-review yung CCTV from the start at kung paano sila tinanggal yung padlock. Dapat yun tingnan sa CCTV. Huwag yung putulin. Huwag putulin. Kasi nakasave yan sa kailang ayoko nang basahin yung mga komento. ang daming ganyan negatibo. Itong page ng Sualpang. Yun lang. Sualpang. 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 Pangasinan siguro. Na Pang. Oh. Pangasinan. Sualpang. I-check nyo yung page na yan at doon naka-post yung video. Diyan naka-post yung video. Hindi ko lang alam kung baka mamaya i-delete na nila ito. At least na-record ni paring Dennis. Ayan. So yun po
tatlong preso dyan sa Sual, Pangasinan na may iba't ibang kaso, tinakasan ang pulis na bantay. Maluwang may kin. Oo. Maluwang may dalan. Oo. Mawaya-waya. Oo. At si Karantalo. Oo. Ngayon, ang tanong dyan, may exit ba patungo sa backdoor doon sa likod? Malamang, hanggang ngayon, hinahanap sila eh. Oo, kasi kung harap sila Kasi dumaan lang, ay hindi pwede. hindi pwede, nandiyan ang pulis eh. Yung mga tumatakas, hindi dadaan sa... Oh, so, dadaan sa ano yan? Sa... Backdoor. Backdoor. oh, yan, oh. Kaya't, dapat na maimbestigang mabuti yung mga naka-duty. Unless walang backdoor at sa harap talaga dumaan. Oh, kaya nasa yung pulis. Wala nga, kaya nga sila nakatakas. Wala nga bantay eh. Oo. Kaya sana po bantayan na mabuti yung mga mga nakakulong na mga kaso para sa ganoon hindi kayo matakasan. Tulad yan, natakasan sila. Kung may sakiniingan, wala nilalang tumanad yun. Pimaway lalanti, may kaiba to yung kaputoy kunari. San wala rin lalalaan to. Oh, baka hinahanap yung susi. kaya nga. Sa harap. Oh. Hindi naman nasira yung padlock. Ha? Oh. Hindi nga natin alam kasi nga yung video na lumabas, nakabukas na. Dapat malaman yung padlock kung anong ginamit na object para para sa ganun maimbestigang mabuti. Kung persado na tinanggal. Pag ito dinilit nila, yung video, at least meron ng file si paring Dennis. Oo. Ayan ang dyan. Kaya panawagan natin sa mga otoridad na sana po bantayan mabuti yung mga presyo nyo. Etong mga nakapuga ay positive. Nagsanib pwersa na daw ang PNP, Maritime at Coast Guard. Para upang mahanap yung mga suspect at maibalik sa kulungan. Itong nakatakas sa Burgos, nahuli doon sa Sambales. Natuntun doon sa Sambales. May kasong karnaping din ito. Okay. Bago tayo dumako sa lampang mga balita na ating tatalakayin sa umagang ito, narito muna ang ilang paalala. Ang puta-putang irang balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang irang sunata. Son ang puta-putang irang impormasyon. Aya sa #1 para music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your
perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlo, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kamay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Tumangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 7:05 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kabuasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito, Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterio Lingkor, Ate Magti Pangasinan, Dennis Muharis, at kasama din natin dyan sa may technical control, si Engineer Nixon Dacarla. Good morning kay Manager Joey Baby. Ayan, nanonood. Oo. Ayan, nasa daan na yan. Si Manager Joey Baby. Ganon din si Christy Ramos Labisores. Ayan, Christy Ramos Labisores. Ayan, magandang umaga sa inyo. Ganon din kay Maribek Rivera Balaso. Magandang umaga. Hoy, may panawagan dito Aray Kakanayon, Aray Tabalis-Balisel Linawa, ng Marcelino Mar Hilumin Moyrong, Yasikato Sondilag Bilay, ay natin na Abril 6, 2026. Sa Ken Tolorto, no Abril 14, 2026. Ara City, Imedya Nakabuasan, ditan at St. Peter and Paul Paris. Si Katoy Watanatan at Ken
at taga Kinyamanaya, taga Bud Kalasyaw. Diyan sa Bud Kalasyaw so kulatuya si Mr. Marcelino Mar Hilimin Muirong. Gitan dalalama yan. Okay. Good morning no to the dito no sa Diners Kusinok Diners. Ayan. Magandang umaga po sa inyo diyan. At ganun din diyan sa may 888 Infinity Construction sa Barangay Malanay. At diyan sa may Kuras Manor. Diyan sa may Midarlo Cafe Midarlo. Diyan sa may Kuras Manor, Mapandan, Pangasinan. Magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga din kay Maji Nakurda. Ayan, nasa HK. HK? Hong Kong. Mga mga OFW. Si Sherry Petirado, magandang umaga. Dahil din kay Priscilla Abilia Buaga Sulis. Diyan sa Maydasol, magandang umaga. Si Romeo Hilis Doktor ng Burgos, Pangasinan. Magandang umaga po sa inyo. Melva Nabat, taga Burgos din ito, pero nasa Cavite. Magandang umaga. Kathleen Lopez ng Barangay Poblacion Weste, Dagupan City. Magandang umaga. Ahmad si Edyo ng Barangay San Miguel, Kalasyaw. Alas 7:08 ng umaga, dumako tayo sa ilang pang mga issue na ating tatalakayin ngayon. Hindi nagkasundo ang Amerika at saka Iran doon sa kanilang peace talk. Dahil may mga kahilingan ng United States of America. Isa na dyan, yung nabanggit mo kanina, yung pagpapagawa ng nuclear. At saka isa pa, yung kasi yung pagbubukas ng yung daanan ng mga barko na may dalang langis, talagang binuksan na yan. Pero yung sabi mo kanina, nagpapabayad ang Iran. Hindi rin maganda yan. Sana huwag silang maningil sa mga dadaan dyan. May mga ilang mga gustong mangyari ang US, pero hindi pumayag itong Iran sa naturang kasunduan na yan. At yun nga, itong dalawang linggong ceasefire na sinasabi nila, ano kaya mangyayari dito? Ano mangyayari? Bilang bahagi ng kasunduan, pumayag ang Iran. Ito, nung nakaraang linggo pa ito pinag-usapan na buksan nga yung Strait of Hormuz. Isang critical na ruta para sa supply ng langis sa buong mundo. Ngayon kinansalangan ni US President Donald Trump ang banta nito na bombahin at yung bombahin nila yung infrastruktura, mga tulay, dahil dyan sa ceasefire na yan 2 linggong ceasefire. Yung anong dyan mangyayari ngayon? Kasi ito nga nagpayag ng tinatawag na cautious optimism. At sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na susulitin ang 2 linggong ceasefire. Upang makasigurado sa supply ng langis. Yan ang dapat na maganda yan, yung layunin ng ceasefire inaasahang gagamitin ang 2 linggo para
sa sa negosasyon sana patungo sa mas yung kapayapaan, yung kapayapaan sa bawat panig. Sinabi nga ni BBM na take full advantage. Oo. Lubos na samantalahin na ng Pilipinas ang 2 linggo. Natigil putukan upang mapataas ang supply ng langis sa bansa. Dapat lang na samantalin ng Pilipinas ang pag-angkat ng petrolyo sa ibang bansa, para mayroon tayong yung sapat na supply dito sa bansang Pilipinas, dahil yun nga yung nangyayari dyan na tension sa Middle East. Oo. At umaasa tayo na magiging permanente na sana ang kapayapaan. Hindi lamang 2 linggo. Oo, dapat magpatuloy yung usapan, yung magandang usapan para sa kapayapaan. Bagamat may mga kondisyones na hinihiling ng United States, dapat na ito ay sumang-ayon sana ang bansang Iran dyan sa mga kondisyones na yan. Bago maganap ang ceasefire, nagbanta si Trump ng complete demolition sa Iran, kabilang sa pagwasak sa mga power plant, pangatulay, kung hindi sila susunod sa deadline. Ang tension nagdudulot ng mataas na presyo ng petrolyo kasi, ngunit yung naturang pag-usad ng ceasefire dapat na mabigyan ng magandang layunin para sa ganun ay maibalik, magkaroon ng malakiang rollback sa petrolyo dito sa bansang Pilipinas. Sa madaling salita, nagkakaroon ng pansamantalang kasunduan sa halip na kanselasyon ng usapan. Pero mayroong ang balita kahapon na naman na hindi nagkasundo itong 2 panig, kapaborito Irol, Iran at saka ang United States, hindi sila nagkasundo. Ayon kay yun nga yung binalita ko kanina, national, ay itong si US Vice President J.D. Vance, may ilan umanong kondisyon ang Amerika na hindi tinanggap ng Iran. Kabilang ang hindi paggawa ng nuclear weapon. Sinasabi ng Iran na masyado silang yung dihado sa hinihiling ng Amerika. Gayon pa man, kinumpirma ng Iran na tuloy pa rin ang negosasyon ng kailang mga opisyal at technical expert. Yun na nga pala tuloy pa rin yung kailang yung kasunduhan na yan. Sana po pagdasal natin na tuloy-tuloy na yan at para mawala na yung tension dyan sa gitnang silangan na nakaka-apekto po sa ekonomiya ng bansa, nakaka-apekto sa kabuhayan ng bawat Pilipino, yung nangyayari dyan dahil nga kapag may tension dyan, siyempre hindi makakalayag yung mga barko na may dalang langis dahil dyan po dumadaan sa bansang Iran. Malamat so Iran, sa tayo langis, si Karaya number 1. Kaya nga Balat, siyempre. Yung nga, dapat sana magkasundo na yan. Alam mo, pangalawa yata ang Iran ng pinakamalaking nagsusupply ng langis sa buong mundo Number 1 yung Venezuela. Venezuela. Pero ang Iran. Pero ang US ano ba? Pangalawa yung Iran, At dyan po nanggagaling yung mga langis na ating inaangkat dito sa bansang Pilipinas. Kaya anamuto mo lamang na Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at ay duwaran simbaya sispar yaman angkat na sa gasolina yan nawalan tayo na buffer stock
Ano stock na sa Telangis. Gada bansang Pilipinas. Alas 7:16 ng umaga. Good morning kay Helen Ibasan Labarias ng Binmaloy. Sino pa itong mga nagpapabati dito? Maraming nagpapabati. Si Sir Benga Bobellanos. Good morning. Si Don Ramon Bautista Sr. Good morning. Ernesto Balikat, magandang umaga. Si Cristina Bruto, magandang umaga. At ganoon din kay Mario Cabierto. Ayan, magandang umaga sa inyo. Sino pa yung mga nandito? Mel Banabat, nabati ko na po ito. Good morning po sa inyo. Ganun din si Marivic Rivera Balason, magandang umaga. Ayan, sa lahat ng mga nakasubaybay, natatabunan yung mga ibang nagpapabati dito. Good morning sa inyo lahat. Kay Esther Ramos ng Barangay Mangkop, Kalasyaw. Si Kagawad Raymond Taminaya. Magandang umaga po sa inyo. Diyan sa may Barangay Mangkop yan, ano? Mangkop. At ganun din si Kapitan Saldi Bauso ng Barangay Makabito, Kalasyaw. Magandang umaga. Diyan sa bayan ng Mapandan, Pangasinan, magandang umaga kay Mayor Christian Biga. Ng Mapandan, Pangasinan. Amo itong si Mayor Viga, talagang impos-puso to sa may panlingkur. Ano na mo bali ng Mapandan natin, marakapla kapaborito irol. Bubulas-las sa balay. Dakal iray manangarod kinon na Mayor Carl Christian Biga. Anang kalautla aramay alawalabat aramay national figures nag-iingin at patiraman so sa aramay aramay kabalian tong walad ibang bansa. Siyempre si Mayor Carl Mat wala ray gabay ito nagawa at balay santo ipasabi at sa raramay balikbayan at si Kara mismo so manggaway pulaing actually raramay walad biktao mitulungan ikasakay para balay na mapandan kanyan maswerte ray ray taga mapandan tawalay untan niya leader siyempre nananong nung daman natin sa may markup pangidaulo pangimanuho na sa kaya balay siyempre malikilikat matiaraman so sara may kabandayan daw wala objektaw si abulo yung untulong untulong tapyanuntan at nagawaan haratay nandurumara proyekto, programa na sa local government unit na Mapandan. Anyan na masorte kayo. Ditad Mapandan, tawalay untandaran leaders, manangaro od si kayo. Si Kimanaya, good morning Sir Jeffrel, at si Dr. Felix Domicilio. Magandang umaga po sa inyo. Lunes natin, flag ceremony Aliwan flag ceremony. Bakit? May mga nag-sermon ba? Wala tayo sa kaya mayor. Kada Lunes sa yun, man sermon. Baka minupos na. Laki, minupos. Min. Min yung man uupos. Kailatan na Imbes di mangital ka na words of wisdom, untagay sumoral, dararata yung empleyado yung munisipyo, mantami ka ba? Tamantami, mantutul. Tarasin na may nahihirap itan. Aluan good leader. So tawag hangano wala tayo die hard. Die hard kamula. Araratay die hard na mayor. Wala ka ba mong sakit hangalito na sila mo tansok yan. Tutay mayor. Hangano man tamitan
bali-balinid pakarangal da. Correct. Araratay die hard duga. On. O na amin niya ibagatutan ang gano tami singa kintan singa makakarangal iray favorite dan music. Dante. Musikan natin at kin, wala anak mo at may alaan mo na may balibarin panangibagan mo inersunan lapuanto, anto ginawa to. Pero atong barat sumiyero babagamay. Grabe, awa. Tagtura papakano na kin pampasukan tura, awa. Amo na kinbalot. Ha? Sa sumayor. Ang kaya si kay mayor, kinasapay ng social do si ka. Nga pibaba mamayor ka niya. Ha? Mo. So nasusunod si ka, taxpayers? Oh, Ang tanso kentutan. attitude to. Attitude to. Ang tanso yung katututan. Ay, aluwa, ha? Wala limitasyon na sa raya, elected official, wala limitasyon darata. Si nga mayor, wala limitasyon to. Tanya, aga nayarin na sobrang to limitasyon to. Ha? Wala man bilang dito na, so, kagaway aluwa, katuntong mo. Katungtong mo, tabali mate opisina ay Ito patawag mo tanay, akin, unya so ginawa mo. Kung mutubo mo, may maragup mo ti-advise sa ano yung sa aming pantanian mo, ha? Tapi nang tanot mo yung ganyan miray, may tulungan sa administrasyon mo. Pero nung tanay, tanyan mura, aluwa, ha? Ano yung tanso sa kaya, Lider. Pupuntuan to dyan. Pupuntuan ta. May lunes na lunes at sika man tatami. Imbis di mangitar kayo words of encouragement. Piano high moral irata yung empleyado mo. Hanggang po ta lunes na lunes at tami mo so naringal da mo. Gante. Kasi naringal da mo tutul. Aluwa. Ano nangyari labatit? Nang tamaayo wala lang tita no nangyari man ayaw mo dito flag ceremony. Kanya na iya karmad lugar kay pantatanim. Iya karmad lugar tapi natanat kaya na may igalang da ka nasaratay ken aratay empleyado. Alawan sa may tami karantami yang kapitatanan minute. Ano wala ratay ken lanti babagan nila may kagaway aluwa kwantida ipatawag mura. Tawala opisina mo, alawan sa may in public mo ran tamian. Ano, sakit, akagaway kinlabat, kasalahan to, nang pamikad tanad arap na publiko, amin niyara yung makakaroon, di tatamya mulara. Alawa, sunod ka flag ceremony, di singa tatamya mura namin. Bumibagol sa tanay. Singa gabagabay to mo, singa mampanta mo, no wala rin makarangal. Aluwa. Mampanta, so tawagad sa atin. Lante. Nakaw ko lang kaya na may igalang mat ira. Ay irespeto mat ira. Kapananta mat irespeto da kamo. Irespeto da kamo. Papaulangan mo yan, ay. Dante. Tama nga po Problema at para to empleyado. Anda po. Anda ka irespeto. Alas 7:25 nakabuasan. Good morning. At ka na Michael Mariado Suganog. Dita Basul. Pwede pa tayong mag-exercise sa engineer. Take it away. Mag-exercise tayo. Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Si Councilor Kyle Gaspar, good morning sir. Si Councilor Mike Season. Si Councilor Elias Villanueva. Good morning. Si Councilor Manny Datun. Councilor Joe Loresco, good morning. Si former Councilor Gerald Apicial, good morning. Bisyong Espesyal. At ganun din si former Liga President Carlito Dion ng Barangay Buod. Kumusta kila? Kumusta kila, sir? Si Joel Calbu. Ayan, magandang umaga. Magandang umaga din kay
NDR Ed Villacorta. Ayan, magandang umaga. Si Menro. Good morning. Ayan, Si Mark Caspillan. Engineer Art Gaspar, magandang umaga. Si Madam Marmi at Boss Carlo, magandang umaga. Sister Bayan, magandang umaga. Sergeant Esteves at Madam Jubet Apiado Esteves, magandang umaga. Arturo Eustaquio ng LGU Kalasya, magandang umaga. Nasaan yan? Nasa doon sa complex. Complex, ayan. Si Art Eustaquio. Ayan. Ben Dado. Pidlawan. Ben Dado Ayan, siyempre. Balik sa bang to mansion. Mansion. Good morning, Ado. Palay. Aha. Good morning, Matad. Saray Pinublitan Dumarengan. Ditanad balay na Mangaldan, Pangasinan. Si Councilor Generous Flores, magandang umaga. Si Sir Jonar Lapore. Good morning. Dyan sa may JML Car Shop. Good morning. May sabi dito, may nag-text dito, kapaborito Errol. Mula sa 0909-1326. Magandang umaga po, mga sir. Totoo ba natatakbong mayor si Director Roland Mejia sa Mangaldan, sabi niya. Teka muna. Bali. Tama. Maganda kung tatakbo siya, pero hindi pa nag-retire. Nasa Regional Medical Center pa siya. After siguro, pag siya po nag-retire, text na niya. Gabayan si Director Amosokin. So, Batigutan. Sublaya Mayor dito. Mga udan. Siyempre, si Director Mejia at Dr. Malara. Si Katoy Sublaya Mayor ditan, may programa at abiglaman, tuloy-tuloy la. Diba, dyan karakalbat, siyempre wala DOH tanay, di gano ospital, makapampalagay. Diba, aliwan si may kayrong ditan, at tugabay sa programa at kiyan. Programa abiglaman. Kasi nasasakripisyo eray kabalitan. Ang kasi si Director Roland Mejia at tandakal connection to nagtagay January na makapangawit na saratay marakop iran na proyekto tan programa ditad balay na Mangaldan, Pangasinan. Kanya no makapandesisyonutan yung batik yung mayor Mangaldan ay swerte ditan Mangaldan. Agaw man, Don Ramon Bautista Senior. Okay. Wala na po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya po ay pansamantalang namamaalam na sa Himpapawid. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingcora, Timog Pangasinan, Tanis Mujeres. Kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-isang pogi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dacarla. Ang tabayana ng susunod na palatuntunan, Litnay Baday, ng kapaborito RJ Jimenez, dito naman sa DWG 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito! Wadjala sa programa